we are back right now mga buddy. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka naman sa channel ko, please subscribe to my channel. Click ang notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload ko. So welcome back mga buddy. So ang application na naman ipabahagi ko sa inyo ay isang application na bibigay sa iyo ng extra money online. So isang application na pangalan ay Bird Chain na magbibigay sa iyo ng extra na pwede mo ring withdraw gamit yung PayPal, gamit yung coin.ph BTC cryptocurrency value. So open na po natin yung ating Bird Chain. So dito po sa new, dito nyo po malalaman kung meron kayong survey o meron kayong ads na panonoorin. So ang mga ads nito ay may 1 cash for 5 bird chain, ito 4 bird chain, and 10 bird chain. So dito sa may bird chain po, dito nyo malalaman kung pwede na po i-withdraw o ma-redeem ang inyong na-earn na points. So equivalent, ang minimum withdrawal po dito ay 1,000 bird. So pwede rin kayong mag-withdraw dito through coin.ph. Gamitin nyo po ang BTC wallet. So ang 1,000, 10,000 dito naman sa BTC ay minimum withdrawal of 10,000 bird to 25 euro. So may report dito nung malaman na natapos pa ang mga ads at survey na panonoorin. Dito po mga leading score na maraming nakuha na ng mga bird at mga score. At dito po sa SMS siguro, sorry, feature is not available on your yet. O sige, wala pa po available sa atin dito kasi ewan ko, hindi ko alam sa creator ng apps na to. So dapat dito po everyday tayo mag click ng ads dito. Try po natin ito, yung 10. Tapusin na natin to, yung guhit na sa ilalim mga buddy. Pag natapos yan, back nyo na yan at babalik kayo sa inyong Bird Chain application. Siguraduhin nyo po mga buddy na natapos nyo itong ads na to. Close ad. Yan po, nakayon na tayo ng 10 Bird Chain. Tingnan natin mo pumasok sa ito po, naging balance natin ay 30.00 Bird Chain. Subscribe sa na boss kung bago pa lang. Click mo na rin notification bell. So ayan na po mga buddy. Sa next video natin ay mayroon application naman ako na ituturo ko sa inyo at mag-earn kayo ng extra money in PayPal, money in coin.ph, and extra load dito sa aking website. So thank you po mga buddy, and salamat again. Good night and good evening.